Hi mga loves! Welcome back to my channel. Nanalo pala ako ng milk tea. Hi mga loves! Welcome back to my channel. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-disinfect ang mga pinamili ko galing palengke. Yung iba kasi nakikita ko, in-sprayan yung mga pinamalengkehan nila. So ako, ang ginagawa ko, ayan, binablower ko muna siya sa pinakamainit. Ayan. Narinig ko na. Ayan, patay yung mga pera. Ayan. Bago ako pumasok sa bahay, nag-blowing din ako. Alam mo na, AC na tayo. 1 week later.